Okay, what's up? Take two. What's up? What good? What's new? Saya? So for today's Agenda. video, we will be unboxing our ring light. Tada! Tara G! Ano again? Let's go! Tara G! Ano naman? Tara G! Yeah! Light set. Yo! Good. May instructions ano eh? At tayo sa ni Bay. Easy ra kaya ba? Easy lang eh. Kamutabang na din ni girl. Kasi magbayatan. Ikaw ang tig-pocket ba din ikaw yan? Story ito. Okay. Girl. Yung una nga itong tayong tripod, no? Okay, lisod sad. Ay, okay. Go. Sino ignorante ka? Dili, ano pa pala biglo ako yun. Okay, sorry. Ano ba? Hala, natungtang? Kapag mo magahiguman. Di ka balo. Ako rin eh. Ako na ba? Sige. Sana lang dehawid. Wow! So sick. Nasa tayo tanahon. One of kanang isa sa joy sa parent kanang matulog nilang anak. Huwag yung pulos din nga ka-feel ko. Huwag yung pulos ba eh. Huwag naman ako mabuhat. Sumitano-tano ako. Oo. Kabalo mo sa una. Mo niya mong gagamitin nga ring light. Yes. Mo niya mong i-flex na mo nga mong old nga ring light. At relax. Kung katanaw ka ni, thank you. Wow. So nagwagi may og major nga upgrade sa tinuod nga ring light. Oh yeah! Number 2. Hindi ko right. Palit si Marco ring lighting. Ngit-ngit na kayo every time mag-selfie siya, mag-tiktok. So, luwi kayo. So, palitan lang nang so, dito sa tiktok. My heart went oops. Yeah. My heart just got stuck between these loops. Mama got stuck in. Tingin patanahon That taka. was before. TikTok yapon. That was before more. Sure. Dito sa TikTok. Pero that was before. Kuman naman. Yeah. Oh my god. Tanga ito sa effect. Itaod na mo. Wowers! Nagapuhag, kinakod rin ay.
Ano nga height sa ring light? Okay. Grabe siya. Hi. Sa maningan, ulit. Wala. Perfect. Sige lang. Kabaga ka. Kapila gali ni? It's 850. 850. So it's a success. Alam mo na kung sugahan. So, ayan. I'm so sorry. Hindi siyang warm. Wow! Ngayon ka ganagi na nakahayag ka. Ay, hayag di kito. Ang sabi na kaya gusto rin mo kita ko yung myself. Sabi na dad. Sing sa palo. I-shout out na. I-shout out na ko again. So i-shout out na ko again ng among daan nga ring light. So napulihan na ka na. Wala na kay puro sa I'm mga. so sorry. Lamp. Okay? Since malamig unbox sa amo ring lights, unbox the box. Buang ring. Malamig unbox. Dre, at taman. Gusto na mo ingon niya. Happy Ay, Ako po. Oh yeah. Oh wow. So if you're new to our channel, please subscribe like and turn on the notification bell. Bye! Come on, let's go. Tara G. Come on, let's go. Punta ni Beb. Tara G!